Hello guys, kasama ko ngayong hapon ng aking dalawang kaklase. Pupunta kami ngayon sa kabilang bundok ng lugar na ito. Ramdam ko na agad dito ang napakainit na panahon. Iniwanan muna namin ang aming mga kaklase. Hindi namin inakalang nandito rin pala ang iba naming kaklase para mag-selfie. At dito ay makikita natin ang mga puno ng mangroves. Wala akong masabi kundi napakagandang tanawin. Langhap mo talaga yung presko ng hangin. At dito ay nakarating na kami. Idadaong muna namin ang aming sinasakyang bangka para kumuha ng kahoy na gagawin naming kwadrat para sa aming sampling. Nakapili agad kami ng kahoy para sa gagawin naming kwadrat. At ang kahoy na ito ay kilala o tinatawag bilang bagkuno. Sa pagbaba namin ng bundok ay medyo nahihirapan ako dito kasi maraming maliliit na kahoy na nakaharang. Dahan-dahan kami sa pagbaba kasi napakadulas ng daanan. Kailangan mo pang umawak sa mga maliliit na puno para hindi ka madulas. Kaya naman ay todo ingat kami dito para makauwi kami na walang mapilayan. Sa aming pagbaba ng bundok ay makikita mo dito ang iba't ibang klase ng mga kahoy. Isa na dito ang mangroves. Habang kami ay naglalakad ay meron ako napansin kakaibang klase. Oo, tama ang narinig mo, ibang klase. At ito ang tinatawag na pitcher plant. Kung bago mo lang itong nakita o kaya di ka pa nakakakita ng ganitong klaseng halaman, ay talagang mapapawaw ka. At ito ay isang uri ng halaman na pwedeng mag-trap ng organism sa loob. Nalilibang ko dito ang aking sarili dahil sa maraming tubig na nasa loob ng mga pitcher plant. Dito ay nagtutulungan kami para mailabas ang aming sinasakyang bangka sa mga nagkakadikit na mangroves. Hindi na ako nakapag-video dito kung paano kami nakalabas galing sa mga mangroves dahil baka malaglag pa ang aking cellphone. Sa wakas ay papauwi na kami na kahit ramdam ko na dito yung sobrang pawis. Pero ang presko naman ng hangin.